Hello and welcome. I'm Chai Hofelenia. Welcome to Rappler Talk Investigative. Today we'll be speaking with uh, Arthur Lascañas, who has, who was appeared before the Senate and whose credibility has also been questioned. Um, makakapanayam natin ngayon um, si Ginoong Lascañas at mapapag-usapan natin ang ilang mga issues na um, lumabas na rin sa testimonya niya sa Senado. Good morning po. Good morning po, ma'am. Uh, kamusta po kayo? Okay lang po. Nakatulog po ba kayo ng maayos? Eh, yes, yes. Ano po yung pakiramdam um, pagkatapos po ng appearance nyo sa Senate? Uh, okay po ba yung nangyari doon? Anong sense nyo? Para sa akin, okay po. Kasi uh, nasabi ko lahat in public, lalo pa yung mga nangyayari noon sa kapanahonan namin nung Mayor si Mayor Rudick, mm -hmm. nung uh, mga patayan na inuutos niya. saka so yung existence of uh, Davao Death Squad. Mm -hmm. Ano po ba yung naging involvement ninyo? Ano yung kina kinalaman ninyo dun sa Davao Death Squad? Uh, ganito po yun, ma'am. Nung uh, entry ko sa 1989, nung uh, first naging male si Mayor Ruding, uh, natayo po yung anti-crime unit. Uh, it was led by uh, the late Major Ernesto ng di uh, na grupo namin. Kami po ang original na dead squad. Yung mga pinapapatay ni Mayor noon, halos mga kriminal. Involved ng uh, robbery, kidnapping, illegal drugs, etc. Uh, et cetera, basta mga kriminal. And para sa inyo at the time, um, it was a noble So, it's a noble thing ginagawa, yung ginagawa ninyo because ang targets are primarily criminals? Yes. Sa so mindset ko, especially sa akin sa mga kasabahan ko, it is a noble thing kasi uh, nag-service kami sa bayan at saka yung mga so-called menace to the society. Mm -hmm. ay, uh, hindi na makapamiris nyo. yon ang nagiging, uh, yung nagiging uh, mindset namin uh, noon. Mm. Pero after so many years po, uh, tumalikod kayo kay President Duterte, former Mayor Duterte. Ano yung nagtulak sa inyo to do that? Uh, since nung uh, nagkasakit na ako, hindi na ako naging active. Nagkasakit ako, and then uh, hanggang sa na dialysis, And then at uh, that moment, uh, I embrace that uh, Jesus Christ. Na uh, ito lang makatulong sa akin. And then, uh, may mga oh. pangyayari sa buhay ko. Na uh, dito, nag, uh, natuto akong magdasalo. Uh -huh. Hanggang sa nung nag-appear ako sa silid, na uh, nagsinungaling ako, factors is uh, siyempre yung seguridad ng pamilya ko. Mm -hmm. uh, pangalawa is kasama ko ang buong grupo ko. Mm -hmm. Lalo pa sila si Sanne Benaventura, si Jim Tan, na alam ko ang their capacity to kill dahil kami ang magkasama. Mm -hmm. Marami silang uh, mga players na gamit namin noong araw at uh, pangatlo yung ang nalalapit din na uh, retirement ko. Mm -hmm. So, ano yung pagkakakilala nyo kay Duterte? Naging boss nyo siya, nakasama nyo siya. How is he as a leader, as a, as a man? As a leader, sa una kong pagkaalam kay, pagkakilala ko personal kay niya uh, he's a good leader. Especially sa aming mga polis uh, in terms of uh, sa law enforcement. Mm -hmm. Sa kanya namang sabihin natin sa kanya personality is uh, dahil hindi naman ako araw-araw sumasama sa kanya, pagkaalam ko lang sa kanya is uh, marami siyang babae sa buhay niya. <laughs> so, yes. Oh, and then uh, mahilig siya sa baril sa pamilya niya is uh, sa pagkalam ko is mabuti. Mm -hmm. How about yung simplicity ng lifestyle? Simpli Simple ba ang pamumuhay niya? Meron din siyang luxuries? Siya na po. Siya na po pag ang luxuries lang niya pag-alam ko is barilo. Ah, motor. Mm -hmm. Ayun lang. Yun lang, personal. Personal pag ko lang na nakikita. Motor at saka barilo. Yun ang pagkalam ko matigas ba siya as uh, uh, matigas ba yung puso niya ma din ang ulo uh, well as personal experience yung matigas ay matigas ang puso niya kasi inutosan niya kami na patayin yung mga kriminal. Mm -hmm. Mainit ang pu ulo niya is uh, meron siyang temper na kung baga kung i-describe ko sa uh, sarili ko lang ano, uh, parang uh, he has this uh, momentum of lethal temper. Mm. A lethal temper? Yes. Mm. What Her do you mean po? Anong ibig niyo sabihin? Because uh, he can easily summon us or somebody, oh. kill someone, as you wish. Mm -hmm. Yun ang sarili kong description sa kanya, sa kanyang temper. Pagka gusto niya ipapatay, talaga ipapatay niya. Pero may compassion din ba siya? Based on my experience, si Mayor is uh, Maawa, hindi. Pero sa mga kriminal, hindi. Ano ang soft spot niya? Isang soft spot niya na pagkaalam po is uh, yung mga inaabuso. Lalo pa sa mga biktima ng krimen. Isa yun. Yung nabanggit niyo lang during the, the Senate hearing, yung spiritual transformation niyo, yeah. how did that come about? Uh, ganito po yun nung nagsinungaling po ako sa ano, amaliban ah, yung uh, naka ako, in nag-iisa ako sa isang kondo na nandirintahan ko, uh, there were some bad dreams na dumating sa akin na uh, I was uh, visited by a devil. Uwin pa ko lang na nga akong bisita. Yun pang di muna naging bisita ko. And then, uh, na-picture ko ang sarili ko noon na uh, talagang napakasama ko pala. So, doon natuto akong magdasal. And then, nag-appear ako sa sinet, ano pa nung galing ako sa sinet. Mga one week after noon, is lumapit ako sa isang kakilala kong madre na galing Davao pero dito siya sa Manila na mm -hmm. nagingi ako sa kanya na sorry. And then uh, doon first kong express yung totoong pagkatao ko. Uh, pakita ko na talagang may galing ako. And then sinabi ko sa kanya na meron akong ipak, eh, written confession. So nagpatulong ako sa kanya na makahingi ng audience to a mm -hmm. Hindi ko lang bagitin yung pangalan. So sabi niya kung kailan ko gusto. Kailan po ito? What year? Anong uh, 20, 2016 after my appearance sa Senate. Then sinabi ko sa kanya na palampasin ko lang yung retirement age ko and then uh, kung pwede uh, babalik ako sa Manila. Dahil na uh, i ko lahat yung... saka ibigay ko yung written confession ko. So tinawagan ako ng December 19, ni uh, yung madre. And then, December 22, dito ako. Mm -hmm. na -meet ko personal yung giwis ko na press. And uh, doon, hindi naman isang confession kasi may mga madre na audience. Uh, gumawa ko ng isang uh, oral testimony sa lahat ng mga previous na nangyayari na patayan at saka yung uh, sa buong pagkatao ko na uh, bunga ng kampanya ni Mayor de noon against illegal drugs and uh, criminality yung oral and, testimony was before itong mga priests And before before the press and uh, itong mga madre mm -hmm. isang kumbento dito sa Metro Manila then mm -hmm. doon ko yung mm -hmm. written testimony ko as you prove na totoo ang sinasabi ko yung inyong confession yung written testimony kailan po ninyo yun sinimulan at sinulat uh march yun Holy Thursday and Good Friday. Hindi ako nagkamali. March 22. Meron hong mga pumipintas dun sa pagkakasulat daw ninyo na paano namin malalaman, paano malalaman ng tao na kayo talaga ang nagsulat. Um, maganda daw yung, yung English, some of the phrases that were used. Ano po yung sagot niyo doon? Yes, uh, ako mismo nagtaka bakit ganoon kaganda daw no, ang English ko. <laughs> well, in fact, nag-aaral naman ako ng law, fourth year law ako. Yes. Yes. And then, uh, lahat lang nang ma-recall ko sa mga ginagawa ko is uh, sinusulat ko. At saka lahat naman ng lumalabas uh, sa uh, mind ko, that particular na ginasulat ko hindi naman continuing yung pagsulat. Lahat lang nung pumapasok na ma ko is gisulat ko para ma-review ko at the same time, meron mga may mga lapses pero ang importante doon yung contains uh, contents ng uh, the of my person na uh, yun talaga ang hindi ko makaya na pag namatay ako dalhin ko sa libingan ko. So I promise uh, sa sarili ko na ilalabas ko ito. Then ibigay ko sa simbahan. Nung sinulat po ninyo yon, was it, uh, kailang, anong araw po kayo? Sa umaga, sa gabi? Yung Holy Thursday is uh, sa umaga yung Good Friday. Uh, parang sa hapon and then sa gabi and then uh, yun continuing na sa Saturday Sunday hindi naman uh, buong araw na ano yun lang ma-recall ko and then sinulat ko kasi yung personal ko na parang ano autobiography sinulat ko na rin doon uh -huh. so lahat ng ma-remember ko lang pero yung pinaka-focus ko is yung mga kung mga, mga major crime na nagawa nagawa ko at ng grupo ko. Um, uh, paano niyo po i-describe yung operations ng DDS? Uh, ganito po yan, Ano yung organization? Ano yung hierarchy? ah uh, ganito po. Noong period of 1989 up to the middle of 1998, natayo po yung anti-crime Anti-Organized Crime Task Force. Una po yun as anti-crime unit. Mm -hmm. It was led by uh, Major Makasait. And then ang kanyang deputy is Major Asintista. Is PO4 Dick Loribel. spo 4 uh, Ben Laod. Is 4 uh, Paul Hinsio Pabo. spo 3 Jerry Baguhin. spo PO3 uh, Tudor Pagidopon. Myself and uh, then uh, P.O. 2 Parang kami ang inner group din. Mm -hmm. Isa ako sa pinaka-junior na naging grupo ng na mga veteran ng mga polis. Ilang taon kayo at that time? At that time, yung pagbalik ko sa servisyo is siguro is middle thirties. Mga mm -hmm. ganun. Then meron kami mga force multiplier. Ito naman ay hinawakan ng tatlong grupo ito kung tama ang pagka-remember ko. Group ng rebel returnees ng Agdao, uh, ang handler na polis ay si SPO for uh, Ben Laud. Yun namang leader ng mga rebel returnees ay si Chris Lanay. Dito naman sa rebel ng uh, Bangtiruhan Group, ito naman ay led by Lodi Pagidopon, rebel din. Ang handler naman nito is yung pinsan niya, si SPO3 Q2222pon. Yung uh, latest sa entry namin sa grupo namin, may uh, 1998 is ito si Jimtan na noon ay naka-assign siya sa Santa Ana Police. Na-introduce ito sa amin ni sa akin ni SPO4 Pabo dahil ito siya may grupo rin na hawak ng mga River Torres from Mandog area siya din ang may hawak. Yung ibang grupo ng Tornes is uh, minsan uh, ng grupo namin, minsan per hit na lang yung bayad. Usually, yung bayad is uh, tag-20,000. Depende sa uh, depende sa uh, status or uh, yung ano ng target kung medyo sikat-sikat is medyo malaki ang bayad sa kanya. Minsan 100. Bakit Rebel Returnees? Kasi sa Rebel Returnees kasi ma'am is uh, may experience na sila. Meron na silang experience at saka may experience pumatay. Pumatay. Isa 'yon. And then uh, yung kanilang uh, grupo din is uh, ano sila. Kumbaga hindi lang sa experience, is parang meron din sila sariling rolling kasi mga dating mga Rebel Returnees. Eh. So parang ang uh, parang ang uh, yung ano di parang yung yung ada uh, code of uh, secrecy or silence parang basta sekreto sila masahan ma namin mm -hmm. na hindi mag-leak yung operasyon namin. All in all mga ilang rebel returnees yung nagamit ninyo sa tingin ko, marami-rami yung sa type na may anti-organized crime group. Sabihin natin na mayroong mga mahigit 30 ng mga river returnees. Yung sa heinous crime na, yung pagbalik ni Mayor kasi na-cut off siya eh, from 1998 to 2001, naging congressman siya. Kami naman, na nasayin sa mga malalayong istasyon. Pero doon pa rin kami sa isang safe house dahil inalagaan kami ni Mayor de Guzman. through naman sa kanyang dati daming kasama mm -hmm. na alter ego niya, si Espio Tripagidopon. Pero nung bumalik si Mayor sa 2001, natayo yung Henius Crime Group, which is isa na ako sa nagiging senior. Dito naman, pumasok yung mga new blood na nire-recruit namin. Is, isa dito, is uh, dito na si na regular na sa amin dito ang entry niya si SP1 dati Jim Tan mm -hmm. dito na and then ito na uh, yung second batch ito na second batch na mga bago and then dito si uh, mayroon pang isa na hindi nag-retire na hindi naman core group pero nung nandito na sa kami sa Hinyos is uh, mm -hmm. nagiging active na rin siya si retired senior inspector Rica Pote dito na sila si uh, John Ayaw, John Humawan. Dito si Humawan, SPO2, John Ayaw, SPO2, SP, mm -hmm. uh, SPO1. SP Sa ngayon, pero yung entry nila, mga PO2 yata sila. Mm -hmm. Dito na rin si Ronald Lau, na pag-entry niya, SPO2. E ngayon, Chief, Chief Inspector na. Mm -hmm. Ito si Jay Francia, ngayon din is Chief Inspector. Yung entry niya sa grupo na is Kasi naglateral ito sila. Ano po ba yung training or paghahanda that goes into ito para sa mga nire-recruit ninyo, yung kinukuha ninyong hitman? Meron bang special training? Special training, wala. Pero kami, yung mga police na na-recruit o napasama sa amin, isa eh, o una-una, tinitesting namin kung marunong pumatay. Kasi pag walang dibdib, hindi na namin yung sinasama. Sa istasyon lang siya. Or perimeter lang siya. Mm -hmm. Pero kung may dibdib, yun, kumbaga yun ang kanyang enrollment sa grupo na marunong siyang pumatay. Mm -hmm. Ano ang una yung test na meron kayong dibdib? E siya mismo ang ipabaril namin. Ina-testing namin kung marunong siyang sumaksak, dinitesting din namin. Pagka marunong, enrolled siya sa grupo namin. Inasama na namin. In e may mga ibang polis na na sa ibang istasyon na no, minsan sekreto sumasama sa amin kasi marunong pumatay. Uh -huh. Si Edgar Matubato, uh, nung kinuha ninyo siya, kasi parang kayo yung kanyang immediate yung supervisor. Thadler. Yes, oo uh, paano siya at bakit nyo siya pinili? Uh, ganito yon. Before sa entry ko sa anti-crime unit, si Edgar 1988, 1988, nandoon na yan kay Mayor. Ang nagdala sa kanya kay Mayor, ito si SPO3 Teodoro Paginopon. Dahil si Edgar is a uh, rebe and then torn kapko. So doon sa kanyang first handler na si SPO3 Pagidupon at si SPO4 uh, Dick na-experience na doon si Edgar. Noong nagkahihwalay ang grupo namin ni Dick Cloribel at ni SPO3 Pagidupon, ang grupo namin is naging ako, Major Asintista SPO4 Pabo, SPO3 Bagohin, and SPO4 Binlaon. Kumiwalay kami ngayon uh, kasi yun din ang binusto ni Mayor. Kaya kasi noon sa mga 1990s, bawat hit namin, bawat uh, sinasabi namin na trabaho, minsan ang binibigay sa amin ni Dick Loribel is uh, pinakamalaki 1,800 lang, minsan 3,000. Noong nag-leak ito na malaki pala ang binibigay minsan ni Mayor, may mga may tindi siya kami trabaho na ang nagbigay nabigay na mayor mga 300,000. Mm -hmm. Si so, dito kami nagkaroon ng uh, parang uh, internal problem. Pinadating namin ito kay mayor. Then kinausap kami personal ni mayor and then pumayag siya na humiwalay ang grupo namin. Mm -hmm. So ang nangyari nung mga year 20 o si Mayor na mismo ang nagbibigay sa amin ng reward personal. Sinisiguro niya na yung para sa amin is makadating sa amin. Siya mismo ang nagbibigay. Siya mismo. Hindi niya dinadaan sa ibang tao. Kay ipakta. Sunny. Oo, oo, oo. Hindi na. hindi na. Pero kalaunan, si Sunny na rin ang pinagtiwalaan niya. Kasi gusto niyang masiguro na yung para sa amin, matanggap talaga namin. Mga ilang instances yun that you remember na siya mismo ang nag-abot? Maraming, maraming business. Siguro sabihin na lang natin, within the span of two years, siya mismo ang nag-abot. Hanggang sa si Sunny na ang uh, nagbigay. Kaya doon kay Sunny na, is nagbibigay kami kay Sunny ng usually one-third hmm. sa reward. Kung bigyan kami ni Sunny ng 30,000 binibigay namin ka ang ang 5. Binibigay namin sa kanya ang 5,000. Minsan kung 3,000. So, meron siyang porsyento pero usually one-third. Mm -hmm. Hanggang sa siguro naging enterprising na rin siya. Di advice niya sa ibang istasyon na maglagay ng kanya-kanyang death squad. And naka, every time... Nagkaroon na kami ng competitor ngayon. So every time may operation, lagi siyang may commission? Sa amin, meron. Siguro, sa iba, ewan ko kung meron o wala. Basta sa amin, per experience, meron. Meron siyang commission. Nabanggit niyo rin po in the last, in the last hearing si Polong Pulong Duterte. Um, ano ang, besides dun sa nabanggit ninyo, uh, meron pa ba siyang ibang involvement? na ikinagulat ninyo na hindi ko nabanggit doon sa Senate? Yes. So far, wala. Lahat ng nabanggit ko kasi sa Senate, yung humingi siya ng tulong sa akin about sa kanyang container, yung humingi siya ng tulong about nung napalo siya sa ulo, then um, yung may nangluko na ginagamit yung kanyang pagkatao. So far, yun lang, yun lang ang marikol ko. Yun lang. So, meron po ba siyang um, involvement sa drugs? Personal experience is uh, hindi ko masabing meron kasi wala akong nakita eh. Yung admit lang niya sa akin na yung kanyang container galing sa China is binalahan ng kanyang kaibigan na si Charlatan. Kaya gusto niya na mapadali ang dating doon at pagdating sa Davao, doon sa kanyang barangay sa barangay uh, pag-open ng container, kung may laman, huhulihin namin yung Chinese friend niya na si Charlie Tan. Okay. Pero pag ng container, yun nga, tinawagan na niya ako na armor na lang niya. Hmm. Siya na bahala ka, Charlie. So, Punin niyo si, yung panahon po ni Nograles na nung nag-aaway sila ni, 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 ni Duterte. Oh. Yes. Um, pinasok, parang naging close hmm uh, meron siyang pinasok na naging alay niya si Palparan. Yes, sir. And merong tauhan si General Palparan na mukhang napatay din or nawawala. Nabdak na namin yon si Master Sergeant Donald Caigas. Mm -hmm. Isa yon sa mga pinaka ni General Palparan as one of his best operator against sa uh, the New People's Army nung dinalayan doon niya sa Davao, nagkaroon kami ng ano, eh. may insider kasi si Sally doon sa grupo ni Speaker Nobrales. Dinobol ni Sally yung allowance ng tao. So, nahulog niya si General Pal ang yung bata ni General Palparan, si Master Sergeant Donald gaygas Nadukot namin ito doon somewhere in Kalinan. Kaya lang ito is na uh, may collateral damage kasi may babae na nasama, na akala namin kasama niya. Pero hindi pala, nagkataon lang uh, katabi niya doon sa kanyang uh, inuupuan. Yung babae naman, as per our uh, interrogation, nag-aabang ng kanyang sasakyan, sakyan ng bahay. Nasama yung pag Yan, Nasama siya sa pagtapon doon sa dagat. So, paano niyo dinispose si Kaigas? Isa ka isa, kasi instruction ni Sani is, is itawid namin doon sa, ano, sa Samal Island. So, tinawid namin doon sa Samal, doon namin tinawagan din si Edgar Matubato. Kasi usually, kasi pag magtapo ng tao sa dagat, usually si Edgar ang gina-utilize ko. Bakit po? Uh, because of experience ni Edgar, at experience din ni Edgar yung laot kasi si Edgar, doon nakatira sa Samal. So, si Edgar ang isa sa halos kasama-kasama namin kung magtapo ng bangkay sa dagat. Yun ang nangyari sa yung mga tauhan ni Palparan. Isang, isang tauhan niya, and then isang collateral damage na tagadabaw. So, hindi na nahanap yung katawan ni Kaigas? Nakita po. Ah, nakita? Yeah, nakita yan. Mga after siguro mga after 3-5 days, doon nakalutang na sa somewhere in Davao sir mm -hmm. Nakita yun. At nakabalot, siya ba yung nakabalot ng duct tape? Nakabalot na. ng yun, packing, kung, packing tape. Pero meron siya ano eh. Kasi binalahan namin yun na mga mabibigat na bagay. Mm -hmm. Yung hindi ko nagkamali, yung isa sa yung nabala sa kanya is, yung yung uh, yung jack ng truck parang ganun. Pero lumutang din. Binalot, tinali, sa, tinali katawan sa katawan niya. Tinali sa katawan niya. Pati yung babae, nakatali din yan eh. Pero lumutang rin. Lumutang. Kaya nga, is uh, before yun sila, ano, is yung mga supporter ni Inspector Negrales is nagrali pa doon malapit sa City Hall ng Davao eh. Pinarid yung katawan. Hindi rin nila. Ayun. Yung isa rin pong nabanggit is si Tata Sala. Yes, oo. Na malapit kay kay Mayor. kay Mayor Binay. May Mayor Binay. Isa yon is uh, ganito ang istorya niyan, no? ma'am. Kung hindi ako nung kamali, first quarter ng 2015, kumain kami ni ako, si Sunny Ventura, si Jim Tan. And then, na-propose niya sa amin na galit si Superman kay Tata. Dahil marami nang complain na dumating kay Superman. Si nananakit ng tao. Din iba, parang may nasampal yata na dalawang miyo. Parang ganon. Sa loob na sabungan. So sabi ni Sunny sa amin, pahanapin kami ng mga imported na operator na hit na players. Ibig sabihin noon, hindi taga Ang sabi niya, na unlimited ang budget ni Mayor. Then, sinabi ko kay Sani na kaibigan ko saan si Tata, ano palang problema? Then, sabi niya na yun, nananakit. Maraming komplain dumating kay Mayor. Then sabi ko kay Sani na yung pangalawa na naming meeting, kasi garefer ko kay Jim, sabi ko Jim, ikaw, Jim, marami ka mang player. Nasabi lang ni James sa akin na itry ko. Pero alam ko si Jim, hesitant din. Mm. Na basa ko sa kanyang mukha. Yung second meeting namin, doon ko naging discouraged si Sunny na sinabi ko sa kanya. Identified si Tata kay Vice Mayor Binay. Baka makaroon ng problema. Kasi si Mayor tatakbo. Tatakbo. So, sabi ni Sani is uh, sige pag-usapan natin ulit. Pero nung kami ni Jim din nagkausap kami diyan, medyo alangan din din siya, nakita din niya ano. Ako talaga noon is wala na kong nawala na yung interest ko dahil una-una may sakit na ako. At pangalawa naman, may palagang parabang ipasubo na kami ng gusto ni Sani. So, isa din yun na medyo meron na siyang kunting mga alinlangan sa akin kasi parang pangalawa ko na yung tangge o yung pero kasi yung kay Colonel is talagang ginawa namin yung gusto niya kaya lang hindi na materialize hindi na uh, nabota na na-stroke yung matanda namatay so yun para sa akin is Isang uh, divine intervention para sa akin na hindi ako ang nakapatay sa ninong ko. Ninong ko kasi si Colonel Macassar sa kasal. Hindi kayo nagdalawang isip na patayin no, siya? Noong araw, hindi. Because of my loyalty to Mayor. Mabait kasi si Mayor sa akin. Malaki ang allowance ko sa kanya. Kahit naninong niyo si Colonel Macassar? Yes. Talagang disinido ako noong araw. Kasi una-una, wala naman sa isip ko ang Diyos. Ang sa akin is ma-place ko ang every ang every uh, command ni Mayor sa akin. Alam niya, yung loyalty ko sa kanya is buong buo. Kailan siya na tatakbo as president? Sa circle lang namin, sa pagkaalam namin, yung minsan uh, mga kausap namin siya. Hindi, trusani rin na sabi niya na decidido si Mayor na uh, tatakbo. Kailan niya sinabi? Anong year? Si Sunny siguro, nasabi ni Sunny yan is uh, late na of 2015 o middle of 2015. Pero minsan kung magkape kami, yung bawat bigay siya ng alawan sa amin, palagi niya sinasabi yan na pakatatakbo si Mayor na Presidente. Pero si Mayor, halos naman lahat kilala si Mayor na palagi siyang mag-deny up to the last hour. Pero kami sa Trosani, yun ang pagkaalam namin. Kasi sila naman ang close. Sila palagi na mag-usap. Anong next pagkatapos ng Senate? huling huling hearing na yon wala na uh, wala nang investigation ito ngayon pagkatapos o after nung senate hearing anong anong gagawin niyo uh, depende siguro sa mga lawyers ko pagkaalam ko is uh, magfile ng kaso sa ombudsman din uh, siguro sa commission on human rights ipatawag din ako Yun na pagkaalam ko. Meron ba kayong pagsisisi at this point na ginawa niyo to? Wala. Eh, masaya nga ako kasi nangyari ang gusto ko mangyari. Liberating po ba ito? Yes. Okay. Yes. Meron po bang susunod pa sa inyo? Sa tingin ko meron. Estimate ko sa polis, merong kung hindi isa, dalawa. And then sa mga players, lalo pa yung tagalibing, is uh, sigurado ko susunod yun kung makalusot ng Maynila. Pero I'm sure ba binabantayan din nila yung sitwasyon oh, ninyo? Sa ngayon nga eh. Are you in touch with them? May contact po ba kayo? Uh, lastly, may contact ako. Then, uh, itong ano, wala na. Pero alam ko nagtago sila eh. Kasi alam nila papatayin sila ng grupo ni Sunny at ni Jim. Kasi ito, itong mga ito is malapit sa akin. Hindi po ba kayo natatakot na papatayin din kayo? Kung sabihin natin natatakot sa una, pero ngayon alam ko talaga na patayin ako, expected ko na yun. Tanggap niyo na yun? Tanggap ko na yun. Mas masaya nga ako, yun. at least tapos na. No fear? No fear. Okay. Hindi, totoo. Kasi tapos na eh. Yung gusto kong public confession, nagawa ko na. Nagawa ko na. Then, blessing uh, nablesingan ako ng uh, simbahan. Para sa akin is, yun na din, nakondisyon ko na rin yung pamilya ko, natanggapin na ito. Kasi, gusto gustuhin ko man o hindi, eh kung gusto na ng Diyos, wala na akong magawa. At least para sa akin is, sa uh, tapos na rin yung paghihirap ko mas hirap dito eh. <laughs> Totoo yan. <laughs> Kung makausap niyo po ang Pangulo, si Presidente Duterte, anong sasabihin niyo sa kanya? Na meron Diyos. Sabihin ko sa kanya na meron Diyos. At hindi ultimate solution ang pagpatay. Mali yun. Mali. At hindi natin pwedeng ano, gampanan ang role ng Diyos na para din tayo ang Diyos. ang gusto nating mabuhay, ang gusto nating mapatay. Napakamaling mali yun. Mali yun. As per history, kung titingnan ni Mayor, walang tao na nagsaksil sa ganun na policy. Mali yun. Kasi talagang mayroong eternal judgment. How about po doon sa mga police? Kasi ni-launch na naman ang ang tokhang rebranded, ano po ang mensahe niya sa kanila? Kung yung style ng tukhang sa Maynila is kagaya sa yung formula sa Dabao, kagaya nang nangyari ngayon, ang dami na rin patay. So, i-assume na the same ang formula ang i-apply. Kasi pareha lang ang pattern. Riding in tandem, ipacking tape, lagyan ng cardboard, the same. Siguro ang wala lang dito sa Maynila is yung libingan. Kami meron doon yung laod quarry, yung laot. Ang dito, yung pagkaalam natin, is yung ikrimit. Iyon ang mahirap talaga kung wala ka na makuha doon. i ka lang sa toilet. Mabuti pa sa Dabaw. Meron pa libingan. <laughs> Hindi, pabiro yun. Pero totoo naman. Mm -hmm. Totoo yun. Yung sa mga polis is matagal mapil yung napil ko. Uh, you will suffer na hindi mo ma-explain kung bakit uh, parang wala kang ano parang wala kang uh, parang nakakulong ang katauhan mo dito sa loob ng konsensya mo pag konsensya na wala, talagang wala and then ang ano dyan is mamanahin ang mga angkan ng mga angkan mo ang kamalasan sa pagpatay ng tao Mamanahin talaga yan. Kaya yun ang explain ko sa mga anak ko na mamanahin ninyo pag hindi ko ito ipalabas. Kung dalhin ko ito sa libingan ko, mamanahin ng mamanahin ang katapusan ng angka ninyo. Sabi ng mga anak ko nga, patayin ka, ikulong ka. Sabi ko, mas mabuti nga. At least kahit papano, alam ko na itong buhay ko, kulang itong kabayaran. Malayo ito ang sa akin ang at least nagawa ko na ang gusto kong magawa na isang public confession. Hindi lang sa simbahan, pati sa buong bansa. Ano man ang tawag nila sa akin, tanggap ko lahat. Okay. Maraming salamat po. Thank you po. We've been talking to um, Mr. Las Thank you very much for listening.